Umaraw na! Maraming salamat naman. Kasi sa inalisan kong lugar kanina, umuulan. So, well anyways, that's good thing na umaraw na. Kasi mag-pick up ako ng drawings. Drawings, kailangan hindi mabasa. Okay, mamaya at go na. Green light na po. Okay, ako nandito naghihintay sa akin. Saan na pinuntahan? So, hintay. As usual. Hintay. At maraming customers. I'm not alone. I am not alone. I'm here at Copy Express. And then next. Later. Way to Guam International Airport. Okay. Kawataka. Andito pa sa post office. Umuulan na naman. Ganitong panahon namin ngayong araw. Ulan at araw. Kaya ngayon is umuulan. Punta ko sa loob. Tingnan ko na ng konti at ako'y mababasa. I guess pwede na. Mamaya naman. Mamaya. Andito na ako sa loob. May pang local mails. So drop ko since local mails. Ito may stateside. Ganito ang aming dito. Post office. Doon. Ganito. Post office namin. Dito. Ito eh. Maraming boxes. Sa offices. Maraming nails. Kuhanin ko naman. Hopefully meron. Para hindi sayang yung lakad. Dito rin ang aming yellow card. My package. The package to pick up. Yellow card means may yellow. May package to pick up. Okay, sa loob. Tingnan ko sa loob. Kung mas mabilis. I hope so. Ilan ba sa loob? I guess sulok sa loob. Marami kasi nagana dito. Tumutulong. Let's see that sale. Better here. Sorry. Finally!
naman, natapos. Naman, Waray. Natapos ko dito at ako'y naman sa susunod na pupuntahan. South winds around 10 miles per hour, and then lows around 78. No. I guess it just leaves you to thank our sponsors, Docomo Pacific, better together. Ay, nawala ng ulan. Ang panahon namin talaga. Ulan, araw, yan, mambon. Tuluan lang yung ano ko, dipla ko sa Department of Revenue and Taxation. Natuluan malapad kong noo. Ang bono naman eh. Anyways, yeah, dito ko sa ko dito sa loob. Busy. Dito ko dito sa cashier. Bayad ng tax ng utilities. Dito ang bayaran ng utilities. Dito na, passport area. Okay, later. Parking. I'm done. But I guess I have to go to one more place to pick up some drawings again. And Our Lady of Peace. Yung mga gano ng lot and service, funeral service. Ako meron na. Bayad nung isa at yung isa ay binabayaran. So, well, anyway, I have to go. See you later, alligator.